Hello guys! At ngayon ay sounds effect tayo. So mag-sounds effect at nagbabalik na naman ang inyong YouTuber na favorite mo. Oh, Mark Daif. So, nag-sounds effect ako nung nandito si Daphne pero hindi ko pinost sa YouTube kasi medyo may nag-ingay kundi si Daphne sumigaw. Alam nyo naman yun. So, yun nga, hindi ko na post. So, binara ko na lang yung sounds effect ko na video at hindi ko na post dahil may nag-ingay nga. So, ayun nga, magsa-sounds effect tayo. So, eto na. 5 to, hanggang 5. Alam nyo naman yun. Up to 5 to. So, number 1. Gring gring gring! Gring gring gring! Gring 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 gring! Gring gring gring! Galing. Isa siyang tunog ng motor. Pero kring kring. Pero dito ay tunog ng motor. Ang anay ko, tunog ng motor ito yung number 1. Number 2. Okay. So, ito naman ay tunog ng inisip ko lang. So, ang itatawag natin sa inisip ko lang ay none. So, wala. Yun lang. Hindi, ito. Tawag lang ay, yun lang, gawa ko lang. Gawa ko lang tunog na yun. Yung ganon. So, ano naman natin yun? Ay, hindi pala natin yun na So, number 3. Malapit na tayo sa 5, guys. Nakaka 2 minutes na tayo dito. Wow! Ang galing. Ngayon ko lang yun ginawa. Ito ay tawag na, alam niyo naman, vibrating phone. So, sa cellphone siya na pag may tumatawag, nagva-vibrate. So, yun. Number 4. Malapit na po tayo sa 5. Yeah. Alam natin. Yay! At number 5 po, ito naman po ay tawag sa number 4 ay parto. Pero iba naman ay binago ko lang po. Yun lang po. So, number 5. So, ayun ang ating number 5. So, nakaka 3 minutes na tayo dito. Then, ayun nga. So, next video ulit guys. Subscribe sa my channel. Like my video games. Like and subscribe. Comment down below. So, ayun nga. Mag-YouTube din ako sa computer namin pag naayos. Kasi hindi pa kasi ayos sira pa. Gawa nung namamatay-matay pa yung computer. So, yun nga. Abangan nyo din. Magiging vlogger ko sa computer. So, next video ulit guys.